Ayun po, magandang magandang um, umaga po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas, mga kababayan. Alas, anong oras na dyan? Alas 10.59. Dyan, mga bossing, umaga-umaga, no? Maiinit po ang ating mga tatalakayin dito sa live natin ngayon. Mga boss, Chief Amo Sir, ayan na po. Um, pero syempre, bago tayo magumpisa, basahin na natin yung mga nandito na kanina pa. Nenita Umali, Ed Harry. Anig Anig Osnola, ayan, Heidi De Guzman, Rebecca Rama, Jessica, Noel Bautista, Pemviad Florentin, oh, Rudy Adrias, Kenneth Villas, Romualdo Jr. Season, Minami Aida, Ernesto Aban, Rodolfo Agustin, San Agustin, Imelda Um, Galera, Lalain, Carlobos, Rosemary Garcia, Ederlina San ano yan, Santander, Robert, oh, Doroteo Alcantara, Molly Agustin, Sonya and Princesa. Ayan, ang dami. Hindi <laughs> tayo matatapos. Amaya ulit yung iba, mga kababayan. Okay? So, um, bago tayo magsimula, mga kababayan, eh, hinihiling ko lang sa inyo na ilike na po ang itong live stream natin, mga bossing, Chief Amos. Eh, no? Para mas lalo tayong dumami dito sa habang naka tayo, mga kababayan. Ayan. And, doon po sa mga bago lang dito sa ating channel, kakapasok lang at ngayon lang po nakita itong live stream natin. Mga bagong goalie ako, hindi ko na inayos yung ko. At ngayon lang nakita no, yung live stream natin, mga bossing, eh wag niyong kalimutan na isubscribe itong channel na ito kapag gusto niyo yung bardagulan sa politika, mga kababayan. Ano? Um, ayun, nandyan na pala si Ma'am Chris Rose. Oh, BMB, done. Like po. Salamat, Ma'am. Okay. Marieta Panlilio. Umpisahan na natin to, mga kababayan. Kahapon po, kahapon po, mga boss, chief, amo sir. O oh, kahapon ba tama yung ano ko? No, isang gabi. O oh, yun, something like that. No, isang gabi ay eh, may press conference ang dating pangulo, mga bossing. Ano at meron tayo, meron siya dito'ng tinawag na IDIOT. O ID. Dot, hmm. No. Wala pong iba kundi si Justice Carpio, mga kababayan. Nabanggit pa niya dito, no? Eh scholar ka lang gano' something something eh. Oh. Eh kawawa po yung Justice yung mga yung mga pinagsasabi ni dating presidente Duterte, mga kababayan, no? Sabi ko, talagang hindi magiging makulay ang uh, oh, hindi magiging mabulaklak sa pandinig ng mga DDS kapag ka hindi nagmura, kapag ka hindi um, nagsalita ng mga, alam niyo yon mga kababayan na masakit sa tenga po eh, mga bossing eh. Dati, okay, okay. Pero parang sumusobra na, parang sobra-sobra na din po mga kababayan. At kung maririnig ng mga kabataan, mga bossing, eh nako, parang, oops, kailangan niya tantakpan yung tenga. So, yun nga po ang binanat niya. Ngayon, eto na, sumagot po si Justice Carpio, mga kababayan. Sumagot po si Justice Carpio dito po kay dating Pangulong Duterte. Eto, panoorin natin ng maikli lang, no? Itong video na to, mga kababayan. In 3, 2, 1, and action! This person, sinabi niya may meron talagang gentleman's agreement. So, anong nilalaglag na siya ng China? Kasi po ang ibig niyang sabihin dito mga kababayan, no? Yung spokesperson ng China o yung spokes, um basta spokesperson na nakalagay doon doon sa Twitter um, account nila mga bossing eh, no? Sabi doon, eh kaya naman po nagkakagulo at nagkakaroon ng sigalot dito sa um dito sa West Philippines eh dahil nga o kung tawagin nila South China Sea, eh dahil nga po hindi sinusunod, no? ng kasalukuyang uh, presidente, mga kababayan, yung napag-usapan dati ng Administrasyong Duterte at Marcos. At unang sinabi dito, mga bossing, unang sinabi dito ha, eh yun daw pong um, pag-alis nung BRP Sierra Madre doon sa uh, West Philippine Sea, mga bossing. Ayan. Palalim ng palalim po, mga kababayan, ano? palalim ng palalim po. Una, yung mga nakaraang linggo, ang ang balita lang, pagkain at tubig lang. No? At ang akala natin, eh, kapag ka, nagdadala ng pang-repair ang bansang Pilipinas, eh, yun na yung kinakagalit. Eh, kasama po pala yung pag-alis ng BRP Sierra Madre, mga boss at chief amo, sir. Diyos ko po. Gusto talaga nilang mawalan ng ano, bantay ang Pilipinas, mga kababayan yun po yung ibinalita. So ngayon po, eto, sagot ni um, Justice Carpio, oh, nilalaglag na siya ngayon ng China. Yung kanyang mga sinasabi ni dating Pangulo doon sa kanyang, ano, um, sa kanyang press conference, e taliwas doon sa sinabi ng China, mga kababayan. No? Lalong umiinit, mga boss, chief, amo, sir lalong umiinit. Eh ang pangulo po natin mga bossing, hindi naman po papayag yan na tanggalin namin yung BRP Sierra Madre. Eh ano kami? Eh di wala na kaming laban doon. Eh di wala na kaming ano doon. Wala na kaming bantay doon. Ano kayo? Nahihilo. Horrified. Oh. Tuloy natin to mga kababayan. Oh. Sabi niya wala raw ako doon. Wala ako doon eh. Pero sinabi ng China, may gentleman's agreement. Sinabi ni Roque may gentleman's agreement din dininay niya. Sinabi ng China may gentleman's agreement, sinabi ng um na sinabi ni Wait. <laughs> sinabi ng China may gentleman's agreement. Sinabi ni Roque may gentleman's agreement. Tapos si Pangulong Duterte dinideny na mayroong gentleman's agreement. Tapos ang pagkakaalam ng pangulo ay eh, kumbaga Actually, walang alam ang Pangulo, mga kababayan, kung ano yung, kung bakit nagkaroon ng gentleman's agreement. At hindi sinasabi sa kanila. Kaya ang tawag ng ating Pangulo dito, eh secret deal o secret agreement, mga kababayan. Hindi ibinalita sa taong bayan daw, mga boss. O, tuloy. Paano yan? Sinabi ng China, kinonfirm ng China, kinonfirm ng China. Kahapon, di ba? Nakalagay doon. Ayon, mga kababayan. Ayun po, mga boss, Chief Amo, sir. No? Nagkakasalusalungat na nga po ang mga pinagsasasabi no? nila dating Pangulong Duterte, mga bossing, at pati po sila, ano, sila rocky. Minsan naiisip ko, mga boss, eh, hindi kaya, ano, hindi kaya, it kung merong mga tanim kaso, tanim bala, hindi po kaya ito si ano, tanim roke. Ano? Tanim roke. Ano, ano ang gagawin ng tanim roke? Eh, ilaglag ng ilaglag. Si dating Pangulong Duterte. Biro mo, ano? Nung mga nakaraang linggo lang po, mga kababayan, ang ngit-ngit ng taong bayan, bakit kayo pumayag na hindi makapagpapasok nung mga kagamitan na pang-repair nung Sierra Madre? Tapos ngayon po no, sinabi na po mismo ng China eh usapan hindi e eh kayong um, pangkasalukuyan which is uh, PBBM po no. Kayong pangkasalukuyan hindi nyo tinutupad yung usapan dati na tatanggalin niyang BFP Sierra Madre. Dito po mga kababayan, hindi pa natin naririnig ang pangulo, no? Hindi pa po natin naririnig doon sa pagtanggal ng BRP Sierra Madre eh kasama pa po pala yon sa pinag-usapan no Kasi nung bago umalis ang pangulo kung di ako nagkakamali bago siya umalis yon mga bossing doon sa interview sa kanya parang ambush interview na eh, no? Ang alam niya lang is is um pagkain at tubig lang ang dadalhin Ayon yun yung sa medyo aba ibang klase hindi pwede yan mga kababayan, 'di ba? Eh ngayon, parang nadadagdag na po. Oh, mismong sa China mismo nang galing. Mismong sa China po ng um, nang galing mga kababayan. Na kailangan eh alisin yung BRP Sierra Madre doon. Ano po kaya ang magiging komento ng ating pangulo dito, mga boss? Ano ang magiging komento ng ating pangulo dito? Ito oh, kapon, tinawag niya tinawag niya ng am um, pa id yut id eh, hindi ko masabi sabi eh, dahil baka mamaya maano tayo ni ma matawag dito mapaklose tayo ni YouTube mga kababayan eh e, alam niyo na po yun at narinig niyo na din po yun ka, mga bossing no IDI OT oh yun yung sinabi niya doon no Eh ikaw eh scholar scholar ka lang, mga ganyan ganyan ka lang. Ano? Pinaglololoko nila ang taong bayan, sabi ni Sir Ed Harry. Sabi ni Sir Don Eric Angeles malaki talaga ang kasunduan doon. Ganit pa man din sa pera ang mga Duterte, sabi ni Sir Don Eric Angeles. Boss Mark, Hercules, Bale. Um, Hercules Bale. Boss Mark, malaki siguro ang naging kapalit niyang kay Digong. Kaya binenta niya sa WPS. Mamaya itatalakayin po natin yan. Pang ilan ba yun? Sinusulat ko kasi. 1, 2, 3, 4. Pang apat yun mga kababayan. Lumipat tayo sa pangalawa. No? Etong pangalawa, mga bossing, eto. Nako po. Madaming ano, madaming naging madaming sinabi si Pangulong Duterte do sa kanyang ano no, press conference. Tinumbok niya po, no, mga kababayan, ang ating pangulo na si President Bongbong Marcos. Ito po yung sinabi niya mismo, no? Tumbok na tumbok. Mr. President, hindi mo sinusunod yung demokrasya and you are veering towards a more authoritarian government mga kababayan sabi ko nung nung inaano ko to binabasa ko sa glit lang parang hindi ko makita doon no na kumbaga pinapabayaan na o hindi na nasusunod ng ating presidente ang demokrasya ng Pilipinas mga bossing eh samantalang umpisa na tayo sa parali rally nga lang nila mga bossing eh oh. Seven Days Rally. O. Oh. Sabi, oh, sabi ni Ambrosio, kahambog mo, Ars Ars Ar Ambrosio, oh, Ar kahambog mo kung ikaw, nasa setwas yun, ano gagawin mo? Kahambog mo. Sarap sa hehehe. -he -he. Ano yung sarap sa hehehe? -he -he? Kung ako, ang gagawin ko, ipaglalabang ko pa din yan, boss. No? Ipaglalabang ko pa din yan, pero, sa punto na aalamin ko kung paano ko maipaglalaban nang hindi umaabot sa sa ano sa madugo. Oh, kaya lang parang ang ang nagiging um, parang ang nagiging tawag dito solusyon ni dating pangulong Duterte ay eh, sige. Tuloy lang 'yan, no? Um, para walang digmaan. Tuloy lang. Pagkain na tubig lang, okay na yun. Sige. Huwag okay na tayo umangal. Na knowing na ano mangyayari sa BRP Sierra Madre. Ah, Laos, lulubog. Paglubog, wala na tayong bantay. Oh. Pag wala ng bantay, tingin mo papabalikin ng ang China o papayag ang China na magpalit kayo ng barko dyan. Tapos mas maayos pa yung, Siyempre, mas maayos ilalagay dyan. Oh hindi papayag na yan. Di ba? Kaya nga po, ito yung ano nila eh. Ito yung gustong gusto nilang mangyari, mga kababayan. Napakasimple. Kung pakikinggan mo, napakasimple. Simple lang. Eh di wag lang i-repair. No? Wag lang i-repair. Napakasimple yung tingnan. Pero kapag kayong titingnan mo ng malawakan, eh lumubog at masira at hindi na maano hindi na magamit yung BRP Sierra Madre na yun. Ganun kasimple yun. Di po ba? Demokrasya, mga kababayan, ang kakamping po. oh, nung mga panahon na talaga namang uh, kakatapos lang na manalo ni Pangulong Bongbong Marcos, meron pa silang mga pangilan ngilan lang po na mga pagtutol, no? Hanggang sa na-realize sila, ah, okay pala ang presidente. Hanggang sa lalo, silang, lalo nilang na-appreciate ang presidente. No, dahil nga dito sa pagtindig sa ano West Philippine Sea. Hindi po natin pwedeng pabayaan ito ng ganun-ganun lang, no? Kasi lalamunin tayo ng China lalo kapag hinayaan natin itong panggigipit diyan pa lang, no? Kapag patuloy na hinayaan na pagkain at tubig lang, pagkain at tubig lang, pagkain at tubig lang, oh, dubog, wala na, mas lalamunin tayo niya, no? Babay na Pilipinas, wala na kayong bantay dito, gagawin na namin kung ano yung aming nais. Ituloy natin to. <clears throat> Mr. President, hindi mo sinusunod ang demokrasya and you are bearing toward a more authoritarian government. Sabi niya dito, mahirap yan. I'm just warning you. o oh, may babala ako. May babala si dating Pangulong Duterte. Hello? I am just warning you. Ako, isa talaga sa hindi papayag kung magtatanong ka what I intended to do, I will raise hell one day and I would ask the military and the police to join me not to force you out of the office. No? Ayan niya daw po. Sasabihan yung mga military at police, no? na sumama kay dating Pangulong Duterte, mga bossing, para, hmm, tara, labas ka dito sa opisina mo. At tapos, ano daw po, mga kababayan, we will just air our sentiments for you not to forget that the Philippines is a democratic state. Kayo po ba, nararamdaman nyo na nawala na po yung demokrasya ng Pilipinas? Sabi ni Oliver uh, Beray Magkano kaya ang hatian? ano ibig sabihin? Kayo po ba mga kababayan nar nararamdaman nyo na wala ng demokrasya ang Pilipinas? Nagiging ano na lang po nila to. Nagiging parang, alam nyo yun, escape goat nila para tipo bang pambala nila, pinambabala nila. Samantalang mga boss, ako masasabi, galing, lag, isang buwan galing lang ako dyan sa Pilipinas. No, nandiyan lang kami nung pamilya ko sa Pilipinas. Napakaluwag. Kaya pwede mong gawin kahit ano gusto mong gawin, mga kababayan. Kaya mong gawin kahit na kung ano-ano man 'yan. So, tama po kayo, Sir Eugene. Sobra-sobra nga ang demokrasya sa Pilipinas. Dito nga po, ay eh, sa Singapore, ilang taon ako tumira doon? Anim na taon na akong tumira doon. Doon, mahigpit doon. Um, chewing gum lang. Tapon mo sa kalsada at ikaw ay nahuli, nakita ng otoridad. Fine ka. Kaya po tinawag na fine city yon Ang Singapore, mga kababayan. Napakaigpit po. Ah, kumbaga, ito po ay um, inaano ko lang ito po ay sinampol ko lang yung magdura ka lang o magtapong ka lang ng chewing gum doon sa kalsada ay eh, ano ka na, magpe-penalty ka na, magpapain ka na. What more yung iba nilang mga batas. Pero maligaya yung mga tao, mga kababayan. Masaya yung mga tao. Peaceful. Ano? Kaya ako ito, yung sinasabi ni dating Pangulong Duterte na wala nang demokrasya. Ginagamit na lang po nila ito. Ginagamit nila ito, tinatakot yung mamamayang Pilipino, sambayan ng Pilipino na ano ang susunod, Mr. President? ah uh, martial law? Oh. Ako po naniniwala mga boss, kung ano po yung nangyari kay dating uh, Pangulong Marcos Sr., mga kababayan, lalo na yung Marshal kasi naging mainit sa kanila ang taong bayan doon eh. No? Naging, uh, kumbaga, kung ano-ano yung lumabas sa mga pahina, kung ano-ano yung, ano yung mga lumabas sa telebisyon, kung ano yung Marshal Law na yun, non that time mga bossing, ako nakikita ko mga boss, at, at, uh, naniniwala ako, na yung Marshal Law na yan mga kababayan, yan yung pinaka-pinaka-iingatan. No? ng ating Pangulo. Yan yung pinaka-iingatan ng ating Pangulo, mga kababayan, kung magdidesisyon man ng ganyan. Hanggat sa maaari, siguro, um, hindi yan mag hindi yan mag ano eh magma-martial law eh hangga't siguro kaya ng ano kaya ng ng awtoridad ng gobyerno ng Pilipinas hindi magma-martial law yan mga kababayan Di po ba? Ay, nako si dating Pangulong President, uh, Duterte. Ano na nangyari? Tumuloy tayo dito sa pangatlo, mga boss, na ating topic. Pangatlo, mga bossing, no? Ito, binablog ng mga ibang ano, ng mga ibang vloggers. Ang galing ko lang to ha? Binablog nila ng mga ibang vloggers na DDS, mga boss. So, bilang um, patas po tayo dito, ipapakita din po natin mga kababayan. Ito po. Yeah. Na-vlog na din po dito. Banat ba ito? Mga boss. Ayan. 2013, mga bossing, naibalita na pala itong um, China raises concerns over PH. Reported development plans on ayungin Shoal, mga kababayan so sa madaling salita po dito sa balita na to nakapaloob mga bossing yung pagkain at tubig nga lang no ang pwedeng dalin doon sa West Philippines o doon sa BRP Sierra Madre bilang kumbaga parang para maging patas po tayo mga kababayan so 2013 pa lang po naibalita na po yan ayan nakikita nyo, um 11 years ago di ba 11 years ago mga kababayan. So ngayon angat natin. Defense Secretary Bolter Gasmin speaking with Chinese Ambassador to Manila, uh Maki uh, paano babasahin 'yan? <laughs> Malamang Chinese ang pagka Ma Kishing o oh, Ambassador na lang Ma. Oh, after the International Day of UN Peacekeeper Event Camp Aguinaldo uh, France So sa madaling salita mga kababayan, 2013 pa lang discussion na o discussion na itong tubig at um, pagkain ang dadalen mga bossing, no? Kaya lang ito ang ano natin. Ito yung ano natin. Nung nag-umpisa, saglit lang. Sorry po, ma'am. <laughs> Dire-diretso talaga. Ma'am Jocelyn Gan, I encourage all fellow viewers to share sa mga Facebook natin itong mga political opinion who support PBBM admin. We need dispute mga DDS supporter through sharing positive blogs about PBBM. Ma'am Jocelyn Gan, salamat po sa inyong super sticker. Ay, nasa Singapore ka din, madama. Tumira ako dyan for um, anim na taon. Eto, 2013 pa lang mga kababayan, may balita na po talaga. Ayan, ngayon ko lang nakita at nakita ko doon sa li sa live stream ni Banat Bay mga kababayan, mga bossing, no? <clears throat> so ngayon, ang ating dating pangulong Duterte mga kababayan, tumakbo yan at inumpisahan niya yung election niya, election campaign niya mga bossing with the word of o yung linya na pupunta ko diyan sa West Philippine Sea. Oh pupunta ako diyan sa West Philippines at magjet ski ako although yung pag-jet-jet ski ay um um kumbaga parang halong biro no pero ang seryoso doon pupunta ako diyan sa West Philippines at itatara ko ang bandila natin mga bossing So kung ito 2013 pa lang po mga boss no na talagang napagkasunduan na so ngayon ang tanong diyan sino kaya no yung nakipagkasundo na tubig at um, pagkain lang ang dadalhin diyan pero bilang pag umpisa mga kababayan ni dating pangulong Duterte na ano na itatara ko ang bandila ng Pilipinas diyan sa West, Philippi West Philippines eh di tayo naman oy ipaglalaban tayo magandang ano to okay to hello okay na presidente to. Titindig sa atin. Titindig sa mga teritoryo natin. Ayan. Sabi ko, although hindi, oh, hindi sa kanya nag-umpisa, mga kababayan, <clears throat> kung sino man sila, Arab o oh, kung saan man, yung mga nauna na sa kanya, no? Pero ano ang ginawa niya? Para mapatunayan yung pagtindig niya na mag-jet doon sa West Philippine Sea kung talagang seryoso siya mga boss, no? Ang dating pangulo, kung seryoso siya talaga siya na ipagtatanggol ko itong West Philippine sea. Mahal ko ang Pilipinas, no? Sa pananong niya mga bossing, eh malabang dapat po, no? Merong naging ano, improvement dito, mga kababayan hindi naman po hindi naman po mahina ang utak ni dating pangulong Duterte, mga boss. Hindi aabot ng pagka-presidente 'yan. Hindi po ba? So saan naman lang etong tubig at pagkain lang ang pwedeng dalin doon, no? Nung pag dum pag pag nung pag-upo pag, pag niya, mga boss. Sana kahit papaano nagkaroon ng development nagkaroon ng pagbabago diyan no dahil kung titingnan niyo po yung agreement na yan lugi ang Pilipinas so kung siya po ni review niya talaga yan lugi tayo dito ah nalamangan tayo dito ah. hindi po pwede to kailangan ayusin to makipag-usap sa China hindi tayo pumapayag ayusin natin to kaya lang mga boss from the start na umupo siya at dito sa dito sa pag-uusap na to o agreement na ito mga kababayan walang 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 nagbago status ko o as is where is kung ano man yan walang babaguhin diyan yun lang po mga boss so ngayon for six years na habang nakaupo si Pangulong Duterte hindi napatunayan hindi po napatunayan itong ano, itong sinasabi na magjejets kay ako, itatara ko 'yan. No? Kasi po yung linya na 'yon tumatak sa Pilipino na talagang ipaglalaban ito ang West Philippine si So nakatulog lang po. Natulog lang. And then ngayon, yung sinasabi nilang weak president, no? Simula pa lang ng kampeno, sabi ni <laughs> Si dating Pangulong Duterte talaga. Nung panahon, mga kababayan, no? Nang eleksyon, o oh, mag -e eleksyon banat si Pangulong Duterte. Weak president si Bongbong. Mahina yan. No? Puro party-party lang ang alam niyan. So ngayon, mga bossing, kung nakikita natin, tinitindigan ngayon ng ating Pangulong Bongbong Marcos, itong West Philippine Sea, no? Hindi wawagayway namin na ipapagawa namin yan kasi sa amin yan. Wawagayway namin yan kasi may karapatan kami dito. Ipapagawa namin yan para hindi lumubog at habang panahon, eh meron tayong nakabantay dyan, no? Samantalang si dating Pangulong Duterte, six years, status ko as is where is. Okay lang, tubig at um, ano lang tubig at pagkain lang. Okay na 'yun. No? Eh gusto ni gusto nilang ano, gusto nilang gusto nilang ipagawa daw pailalim. Pailalim na pag ano, oh, no? tago nyo 'yan. Takot tayo sa China baka mahuli tayo. Tago nyo ha. <laughs> eh ang ating pangulong Bongbong Marcos ngayon. Hindi. Hindi kami papayag diyan. Ipapagawa at ipapagawa namin 'yan. Di po ba? Ipapagawa at ipapagawa. Ngayon, bumabalik sa kanila. Sino ngayon yung tinatawag nilang weak president? Si PBBM? Na ngayon po, eto Ngayon po, eh, ano, ano ang ginagawa ng ating presidente? Huwag kayo mag-alala, hindi mag hindi mag yan. No? ang daming mga bansa po na sumusuporta sa atin at naniniwala po sa atin, mga bossing. Ang daming bansa po. Sabi ni ako ito, invento, la kwento. Ayan na nga, oh. Pabor na nga sa inyo yan. O, oh, pabor na nga sa inyo. Yang, ano, kaya lang, si dating Pangulo, mga bossing, eh wala. Tinulugan lang. Status ko as is where is. Ayan, wala tayong magagawa dyan. Ang dyan na lang tayo. 'Di ba? Sino ang duwag at sino ang tumitindig? Sino 'yung sinasabi talaga nila na weak president na hindi man lang um inayos 'to. 'Di ba? Na hindi man lang o oh, baguhin natin yung pag-uusap. Medyo hindi kami pabor diyan at lugi kami diyan. Ayan ang tanong. 'Di ba? Ayun ang tanong. So Linawi natin mga kababayan ha. 2013 pa lang po. Ayan na. Uh, meron talaga, no? Meron pag-uusap na tubig at pagkain lang, mga boss. So, ibig sabihin, lumalabas dito mga bossing na nagsimula kay Pangulong Duterte yan. Bilang patas, no? Para eh hindi naman po tayo vlogger na oh. Um, Eto o, oh, 2013 pa lang o, oh, pinag-uusapan na ganito tapos nakita na natin yung ganyan. Hindi natin ibablog. ba diba? Hindi natin ibablog yon kapag hindi tayo pata sa ano sa mga usaping ganito. Itatago lang na kaya mo sila mag-vlog diyan. At least ito tinatago ko sa mga viewers ko to. Pero ang tanong, bakit po yung six years na yan wala man lang ginawang development ang ating pangulo? So pumunta tayo dito mga boss. Yung pang-apat nating na topic, eto, saglit lang ha. Kukunin ko lang. Dito tayo. Mr. President. Hmm. Eto. So ngayon mga kababayan, 988 viewers, pakilike po ang ating live stream. Sa <laughs> so, eto. Pumunta po tayo dito. Balita to ng CNN mga bossing. No? 2016, ayan, a tribunal um, uh, in the, paano ba basahin to? Hage o Hage o Hag, basta Hage. O yan, dyan tayo sa medyo mas close. CNN World 2016. Sabi dito, mga kababayan, no? Um, alam nyo na po, di ba, na ipanalo ng Pilipinas. Yung ruling niyan. In favor, ayan, nakasulat. In 2016, a tribunal, or tribunal, In the Hague ruled in favor of the Philippines in a maritime dispute, concluding China has no legal basis to claim historic rights to the bulk of the South China Sea. Kasi po mga bossing, eh, napaka-imposible nung 9-dash line, 10-dash line nila eh. No? Geruhin mo talagang para masabi na kanila yon sinakop na yung buong ano? Sinakop na yung buong Um, south. Yung south nila. No? So, naipanalo natin yan, mga kababayan. Napatunayan na talagang um, Pilipinas. Sa Pilipinas yung mga yan. No? So, aangat tayo dito. Speaking to reporters in the Philippines on Tuesday, Duterte said that she had promised him a majority stake in a joint oil and gas exploration venture that could fall within Manila's exclusive economic zone o yung EEZ if the philippines ignore ignores the decision by the permanent court of arbitration according to CNN affiliate CNN Philippines mga kababayan so sinasabi dito mga kababayan no um bibigyan ko kayo ng hati. Mas malaki ang hati ninyo. No? Kung sakaling makakuha tayo ng mga langis dito, kung sakaling makakuha tayo ng kung ano-ano man dito, mas malaki ang hati ng Pilipinas. Ayan. Di po ba? Pero, mga bossing, I love you too, Janice Bailon. <laughs> Pero, mga bossing, ano ang kapalit? Ano po ang kapalit no? nung mas malaking hati iyon eh 60-40. 60 ang mapupunta sa Pilipinas, 40 ang mapupunta sa China. Doon pa lang po sa hatian na yon, mga kababayan, magtataka ka na eh. Magtataka ka na. Kung sila talagang ipipilit nila na kanila ang West Pilipinsi, eh, no? Mga bossing, bakit sila papayag ng 40 lang sila at 60 ang Pilipinas? Di po ba? Kung ikaw, alam mo sa sarili mo na itong, kunyari, itong bahay na to ay sa akin talaga. Tapos meron nagsasabi, hindi. Sa amin yan, ganito, ganyan. O kung gusto mo, hati na lang tayo. O 60 ka, 40 ako. Magkaroon naman lang sila ng hati doon. Bakit sila papayag? Di ba mga kababayan? Pero tumuloy tayo. Ano yung kapalit? nung mas malaki ang hati nila. No? Kung sakaling makakita ng langis dyan, kung sakaling makakita ng kung ano-ano dyan, eh hati, mas malaki ang lamang ng Pilipinas. Mas malaki ang makukuha ng Pilipinas. Ano ang kapalit, mga bossing? Ito, bandang ilalim natin. Angat natin. Set aside the arbitral ruling, mga kababayan. Duterte said, oh yan, Isang tabi, wag mo na i-discuss o wag mo nang bulat-latin, wag mo nang pag-usapan na kayo yung nanalo doon sa hage. Hage ba yung basa diyan? <laughs> oh. Wag mo nang wag mo nang bulat-latin 'yon, wag nang pag-usapan 'yon. Oh, 60-40 tayo, no? Iset aside mo na 'yon, no? Set aside your claims. Ayan, nako po. Kaya po yata lalong tumitindi ang mga Chino, no? Set aside your claims, then allow everybody connected with the Chinese companies. They want to explore and if there is something, oh yan, di ba? They said we would be gracious enough to give you 60%. They will only get 40%. Eh baka pati yung hati na ano yan eh, kayang-kaya nilang denggoyin, ano? Kayang-kaya nilang Um, hindi naman talaga ibibigay. Oh, ito lang nakuha namin eh. Ganito, ganyan. Oh. Ito lang nakuha namin. Oh, yung palat eh nakatago. Ma'am Rowena, um, salamat po sa inyong um, super sticker. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Salamat po. Marcos noon, Marcos ngayon. Forever, mabuhay ang bagong Pilipinas. Shout out, silent viewer mo ako from Milan, Italy. Digong dugyot, sabi ni Ma'am Evelyn Garcia. So ayan po yung kapalit mga kababayan, no? Yung naip sabi sabi <laughs> Sabi ni ako ito. Mark bayaran ka talaga, nanghihingi ka ng pera sa viewers mo. Uy, bigla na lang. Paano ko ito oh, ay kakabayad lang sa akin, kakasingil lang sa akin. Akaka ah, ayan. <laughs> Paano ko manghihingi diyan? Oh, ayan. Hindi ko pa binibilang, kaka kasi po ito yung mga bayad eh. O, oh, kakabayad lang. O, oh, ito pa gusto mo mga tagwawan pa. Bakit ako hihingi ng ano? O, oh. okay. Diba? ba e yan, ina e, appreciate natin yung, yung mga ano, yung mga ipinapaunlak. Ayan po mga kababayan, kasi bago ako mag-vlog, eh, nilagay ko dito sabi ko, ayan, sabi ko, mamaya na nga ako, mamaya na nga bilangin ito. Okay na sa'yo? Paano ko naman? Ay, Diyos ko. Swerte <laughs> talaga ng malakanyang vloggers. Okay na yon Nahiya naman ako doon sa sinasabi mong bayad. Oh. Paano yan, mga kababayan? Di ba? Kaya po pala, nagiging naisa, naiisang tabi na, mga bossing, yung pagkapanalo natin. At ang lakas ng loob ng mga Chino na sabihin na, hindi, hindi namin ihiya, ano yan hindi namin i kumbaga hindi namin i kumbaga kikilalanin yung hagi na yan or something. Kaya naman ano pala. Eh di ba po natuloy yan yung pag explore nila doon mga bossing? Natuloy yan yung pag explore nila doon. May napala na ba ang Pilipino doon? Na may napala ang Pilipinas doon? Parang wala ata ano mga kababayan. So sa madaling salita po, mga kababayan, yung tubig at pagkain, no? Hindi sa panahon ni Pangulong Duterte nagumpisa. Pero parang nadagdagan, nang nadagdagan, nang nadagdagan sa panahon ni Pangulong Duterte, no? Kasama na dito yung kakabanggit lang po mga kababayan ng ano nung pagtanggal ng BRP Sierra Madre. Di po ba? Pagtanggal ng BRP Sierra Madre, mga boss. Mismong sa China na po nanggaling galing yan. Kaya umiinit ang tensyon kasi hindi sinusunod ng presidente ngayon yung napag-usapan na tanggalin yung BRP Sierra Madre. Hehehe. Kayo po ang humusga, mga bossing. No? nadagdagan at nadagdagan tama ba si Mark Ramos o oh, mali? Ngayon, mga kababayan, <clears throat> dahil nga po itong ang dami na nagkakapatong-patong na po mga bossing, eh no. Merong ngayon umiinit na naman na ano? Na balita. Tony Villa, magandang um, umaga po sa iyo. Ito. Merong umiinit na naman at talagang sumisingaw na naman po mga kababayan pumunta tayo dito. Ay, ito na yun. Ayan. Ayan. Oh. Balita ng SMNI. Hmm. Muling iginigiit, iginiit ni former President Rodrigo Roa Duterte na hindi ito papayag sa investigasyon o naimbestigahan siya ng dayuhan kaugnay ng kanyang um, laban kontra droga campaign, mga bossing. Ngayon po, dahil nga sa daming nakikitang nagiging butas, tapos biglang si Mayor Bastet, Duterte, no? kailan ba nagumpisa yon? Hindi ko na matandaan yung mismong date. Eh, no? Marso. Kunyari, ah, kunyari na lang. Marso 15. Basta tatlong araw. Sa tatlong araw, putek, walo ang tegi. Walo ang deads mga kababayan. Mabuti't mabuti sana kung bilangan ang bilangan nun ay oh, kay eh basti lang yan, kay eh basti lang yan sa pamumuno. Hindi po eh, ang magiging bilang nun mga bossing, no? Siyempre pag yan. Ito ang nategi noong panahon ng war on drugs ni dating Pangulong Duterte, ganito. Ito ang nategi doon sa panahon na laban kontra droga kay PBBM. ka 'yan ng ka-count kay PBBM sa pano ano niya, sa panunungkulan niya, no? Kaya dapat lilagin lagi nating ipapaalala mga kababayan kapag kaya na napag-uusapan eh karamihan diyan, no? Kay baste mga bossing. Ngayon, mukhang lalong mapapapasok itong ICC mga kababayan dahil po yung pagdedeklara ni Baste noon. Pero pinatigil na po ngayon, 'di ba? Ito nga'y kasunod ng ginawang pagdamay kay Davao City Mayor Baste Duterte sa kaso ng International Criminal Court o ICC. Ako po mga bossing, antingin... Ma'am Jean, magandang um, gabi o umaga po sa inyo dyan kung nasaan man kayo. Ako mga bossing, nung pagka-announce pa lang po noon at tapos na, ipak, na sabi na ot, walo ang tegi sa tatlong araw. Oh, sa ilang buwan eh mas dum sa tatlong buwan simula January hanggang Marso ang dami ang dami din po mga kababayan so ngayon sabi ko naku po eh lalo silang madidiin dito no lalong isisigaw ng mamamayang Pilipino although siguro sa Dabaw okay okay lang yung mga ganon no wala silang problema sa ganon kaya lang <coughs> Mga bossing, ang taong bayan ngayon, iba yung gustong style na. Ang style na gusto ng taong bayan, yung tipo bang mailagay ma mo sa tawag dito, mapagaling mo yung nagdudrog na yan o nagdudrog na yan nang hindi kinakailangan na mawalan ng buhay. Mga boss. Lalo pong ano yan, mga bossing, lalo pong igigiit ng mamamayam. O, tignan nyo, ganyan talaga yung style nila. Ganyan talaga yung style nila kapag ka, pagka nag, uh, ano sila ng laban kontra dog, droga, eh talagang madugo masyado. Eto pa, simple rock, simple but rock, hello po. Eto pa, mga kababayan. No? Um, 'Di ba e, ginigiit nga nila O, oh, si ano si Bongbong Marcos Jr. Ano 'yan eh kilala namin 'yan eh no? Kilala ko 'yan eh. Nasa listahan ng ano 'yan. Si mismo mismo ang dating pangulong Duterte din ang naglaglag sa sarili niya dito. Si Bongbong Marcos kilala namin 'yan eh. Hindi lang namin pinahuli eh. pero nasa listahan niya ng ano ng Pideya na nagdudurog 'yan. Mga boss, lalong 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 isisigaw ng mamamayang Pilipino, no? Yung sinabi ni ni Pangulong Duterte, kilala namin 'yan kaya hindi namin pinahulian. O kaibigan, o kung hindi niya ako turing na kaibigan, pero kaibigan. Kaya hindi namin, kaya hindi ko inano 'yan. Kaya hindi isinama. No? Doon sa hulihan. So ngayon, ang tanong ng Pilipino ngayon, ano ang tanong ng Pilipino mga kababayan? Naging selective ba yung laban kontra droga, droga ni Pangulong Duterte? Yung mga maliliit lang ba talaga ang naipahuhuli? Pero kapag ka malalaking tao, oh, pagka yung mga Peter Lim, ay hindi. Di pwede eh. No? Yung iba lang. Diyan po talaga, yan po talaga mga kababayan ang lalo silang madidiin. No? Diyan po talaga mga kababayan na baka po talaga mapapasok ang ICC. Mga bossing. Sabi ni Simple Batrak, tapos si Dilima na hindi ka ibigan, ipinakulong. Ayun. Mga mga boss magsasama-sama yan, ano? At panigurado ako, yung ganitong tayo ay simplihan lang, no? Akala natin kung ano-ano. Pero, behind the scene, for sure, pinag-aaralan lalong maigi yan ng International Criminal Court. Ako, mga boss, ang stand ko dito dati, no? Um, hindi ko gusto yung mga sinasabi ni PRRD, pero, hindi okay sa akin na pumasok ang ICC. And ngayon, mga boss, from his mouth, galing sa kanyang bibig, galing sa kanila at yung mga nakikita nating mga galawan nila, no? Dito sa laban kontra droga nila, mga kababayan, eh, eh investigahan. Investigahan dahil po mismo sa kanilang bibig na din po guma nanggagaling mga kababayan. Kaya natin makapasok hayaan nating makapasok mga bossing para maimbestigahan din po. No? Kasi ako paniwala paniwala ako dati noon. Paniwala paniwala ako mga bossing na etong laban kontra droga ito isa to sa magiging um, susi ng Pilipinas para mas madaming pumasok na investors kasi iisipin nila safe na ang Pilipinas. No? At Itong laban kontra droga nila ay walang pipiliin to. Mayaman man, malaki man, maliit man na um, na mamamayang Pilipino basta ikaw ay napatunayan na may paglabag ka sa batas mga bossing ay ipapahuli nila. Kaya lang ang lumalabas po no sa bibig ng ating dating pangulo tipo bang ang pagkakaintindi ko eh, selective. Pili lang yung mga huhulihin. Mm. Yan. Naloko na. Kayo po, mga boss, chief, amo sir, nandiyan po kayo, mga kababayan, no? Nandiyan po kayo. Um, ano po sa tingin nyo? Ano ang boto ninyo? Um, tuluyan ng hayaan na makapasok ang International Criminal Court para kumbaga mapag-aralan, maimbestigahan kung ano talaga yung nangyari at yung katotohanan. No? Gusto nyo po ba? O hindi. Ilagay nyo dyan sa comment section, mga boss. Ilagay nyo dyan sa comment section. Ang bilis natin, ano? Halos um, 48 minutes na din po tayo, mga kababayan, na tumatalakay dito. 1,168 viewers. Ayan um, wag nyo pong kalimutan na i-like itong live stream natin, mga boss, Chief Amo, sir. No? And doon sa mga bagong pasok lang po at ngayon lang po nakita ang live stream ni Mark Ramos, ay eh, pakipindot lang po yung notification bell dyan, ah, yung subscribe button dyan at yung notification bell, pindutin nyo na din po yung all para kapag po tayo ay naka-live stream, ay eh, tuloy-tuloy lang po at lagi kayong ma-update. Lagi kayong ano, Uh, mano notify pag naka-live na po tayo. Kasi minsan, paiba-iba tayo ng oras eh. At the same time, i-share nyo na din po itong live stream natin. Okay? So, ayun po yung ating mga topic. Mga boss, chief, amo, sir. Ako'y magpapaalam na po. Gabi na din po dito. Anong oras na? Alas 10.48. Uh, ocho mga kababayan. At ako'y magbibilang nung... <laughs> Sabi nila, bayaran niyang si Mark Ramos. O bibilangin ko muna yung bayad sa akin. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.